ng kalusugan, paano malabanan iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ganun din po ang COVID-19. Kaya po ang daming tao, daming pasyente sa mga hospital at kawawa po ang ating mga kababayan. At paano din po malabanan ang kahirapan na ito po ay dahil sa pandemic. Marami po ang nawalan ng trabaho, marami po may trabaho 3 times a day na lang. Kulang na kulang po sa oportunidad, kaya po tayo ay tinatag natin ang MHC Unilevel Business Program na malapit na po mag-umpisa this coming July 8, 11 o'clock po. Diyan po sa Dorotea Resort and Spa. Ang pupunta lang po dyan, dapat may face mask, may face shield. At pagdating po, kailangan nakuna ng temperature, alcohol, at yung social distancing. Sa isang misa po, kailangan meron pong pagitan na isang silya na hindi po dapat na upuan. Kasi po tayo sumusunod tayo sa gobyerno. Kasi ang gobyerno po dapat sundin po yan. Wala pong exemption dyan. Okay po. So yan po ang paliwanag natin sa ating mga kababayan. Dahil laganap ang mga karamdaman. Kasama na rin po dyan ang COVID-19. At ganun din po ang kahirapan. So tayo po ay kailangan natin maraming mga investors, mga business-minded individual na gustong dagdagan ang kailang kinikita. Yun naman po walang trabaho, walang negosyo, na gustong kumita, you are also welcome. Ano po ba ang kailangan natin? Ito ang profile pong kailangan natin, maka-Diyos, makatao, makabayan. Kailangan po may mga pangarap kayo sa buhay, yung visionary and missionary. Kasi kami po ay tuturuan na po namin kayo maging successful. Pero kailangan i-absorb po ninyo ang aming mga sinasabi. Kami po ay nagpapakahirap din, ginagawa namin ang lahat. Katulad ko po, dapat ako ay nagpapahinga na, nagpapasarap-sarap na sa buhay, may programa tayo, half day, after this po, mayroon pa tayong leaders meeting, mayroong luncheon meeting po tayo. So, kasi nga po, kailangan yung talentong binigay sa atin ng Panginoon, yung ating good health, yung ating kapasidad, yung pong binigay ng wisdom sa atin, kaya po minamaximize po natin. So ganun po dapat. Kasi po kung parating lang tayo reklamo, walang pera, reklamo, may karamdaman, reklamo, kulang asistensya ng gobyerno, reklamo, wala kayong malapitan. Andito po kami. Ang kailangan lang po, wag natin pag-usapan kung may pang-invest kayo, mas maganda, mas mabilis na kayo umasinso. Kung kayo nang po walang pera, kulang na pera, pag-usapan natin. Wala kayong pera, pag-usapan natin. Ang importante po, may desire kayo. May desire kayong makatulong sa kapwa at may desire kayong umasinso sa buhay. Kasi po, yan po ang pinaka-importante. Di ba? Kasi po, kung puro tayo reklamo, puro negative, wala pong mangyari. Kahit ano po ang puntahan natin, walang mangyari po yan. Kasi po, sabi ko nga, ang pinagdaanan ko po, matindi. Matindi po ang pinagdaanan ko. Ang eksperyensya ko po, matindi. Di ba? Ang ako po laging parati ang Panginoon Diyos. Prayer. Maaari po ako kulang sa prayer. Kulang sa tamang pagdadasal, pero yung sa po ko, kailangan magpasalamat, kailangan po sumangguni sa Panginoon. Di ba? May kailangan man tayo o hindi, magpasalamat tayo sa Panginoon. Tayo buhay, pinasalamatan natin na tayo humihinga, tayo healthy, pasalamatan natin. Pasalamatan natin, kumakain tayo. Di ba? Ako po, kumakain ako 3 times a day. So, pang-apat na yan, pag ako'y nagmerienda, halos hindi na pa ako kumakain. Nagmerienda kami kahapon, pero doon, may rami sanang pagkain. Konti na lang. Konting kanin. Yung slimmer's rice ko.
yung ano ko, ininit ko na tutong. O, masarap yung tutong eh. Sabi na, ano bang tutong? Yung sunog na kanin. O, yun din ay inalmusal ko ngayon. Kasi po ang Slimmer's Rice po, hindi po na papanis ng basta-basta. 2 araw na po yun. Di ba? 2 araw, kanina inubos ko na yung Slimmer's Rice, yung tira ko kagabi. Di ba? So, kahapon, gabi, umaga ata, kumuha ako ng kaunti. So, 3 kain ko po yung saing ng Slimmer's Rice kasi maalsa po. At hindi po napapanis katulad ng ordinary rice. Sabi natin mahal. Quality naman po. At saka, diabetic friendly. Hindi ka po magkakaroon ng sugar. Di ba? Kaya Slimmer's Rice tayo. Available pa rin po yan dito sa atin. May discount po tayo dyan. Medyo mahal ng kaunti. Pero kasi yung freight po. Okay, maliwanag. So, ganun po yan mga kaibigan, ang ating mga sinasabi ko sa inyo. Kung may gusto ka, may gagawin ka, prayer in action. Mahirap po talaga ang buhay ngayon. Ano bang madali? Madali bang buhay? Si Doc Joey po nagda-drive, back and forth. So almost 1.5 hours po a day yan, di ba? Nagraradyo. Ngayon, alisat kalahati naman tayo magraradyo. Di ba? So, by the way, paano lang po hanggang alas 11:45 tayo dito o 11:40. Kung kayo pupunta po, mag-text na sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Bukas po kami bukas, alas 9 hanggang alas 6. Then, bukas kami bukas, Tuesday, Wednesday. Thursday po, sarado kami ang booking office. Balik po namin Friday na. Kaya po yung mga pupunta dito ng Thursday, bumili na po kamo ngayon hanggang Wednesday. Okay, kasi para hindi po maputol ang pag-inom ninyo. Yung gusto naman mag-invest, bumili na po kayo ngayon hanggang Wednesday. Sa Thursday, gusto niyo mag-invest, punta po kayo sa Dorotea Resort ng 11 o'clock. Kailangan po natin maraming investors para po kayo ay maraming kumalat ang ating Amazing 4 Megawan sa bawat tindahan, bawat bahay. Diba? Ang goal po natin, bawat barangay na maliit, isa po ang dealer natin dyan. So mga malaking barangay, 2 hanggang 3 para may mabilihan po all over the Philippines. Kasi po, validated na magaling ang ating produkto, lalong-lalo Amazing 4 at Mega 1. So kailangan po maging visible sa mga bawat barangay sa buong Pilipinas. Kaya maswerte po kayo yung mga investors na mauna. Diba? Masuswerte po sino ang sabihin ko na sa inyo. Si Miss Mega Diamond, Arlene C. Pabilonia dyan po sa market site sa Ginubatan. Ang dami niya pong produkto. Kaya pwede kayo mag-order sa 0946-051-9050. 0946-051-9050. At of course, dyan po naman sa Ginubatan, sa may Masarawag, Mayon. Andyan naman po si Amazing Sapphire Edeline Miranda. Amazing Sapphire Edeline Miranda po naman yan. Diyan po siya sa andyan naman po siya sa Ginubatan. Okay. Kaya po ay pwede rin po ninyong bilhan siya. Okay. 'Di ba? Edeline Miranda po ang pangalan niya. Nakasalang kasi yung cellphone natin, 'di ba? So, ano lang po ninyo ang kanyang Facebook, 'di ba? Ang Facebook niya. Okay. And of course, si Amazing Sapphire Miles Miles de la Torre.
Yan naman po ay sa ano rin po yan, sa Binugsakan. Sa Binugsakan, Ginubatan. Miles de la Torre po nakalagay sa kanyang Facebook. Then dito naman po sa Santo Domingo, hopefully meron ng stock. Si Amazing Sapphire, Incoming Sapphire, Delia Perez. Delia Perez. So mga taga Santo Domingo. Okay. Matagpuan po siya sa Reyes Resort. Diyan Santo Domingo. Number niya 0933-868-9291. 0933-868-9291. At yung masipag din po natin dyan na member, okay, yung masipag po natin dyan na member na si Jennifer. Si Jennifer Bismonte po ito. Ang kanyang number po 0949-766-9464. 0949-766-9464. Yan. San Roque po yan. San Roque, Santo Domingo, Albay. Si Madam Delia naman po sa Kalayukay. Yan. Santo Domingo, Albay. Yan po ang ating mga kapartners na ngayon na mga dedikado. May mga sufficienting produkto. Di ba? Di ba? Di ba? Kung okay sa inyo. Ngayon po ay ayan po ang ating gagawin kasi para po ay tayo ay para tayo ay Di ba? Para, di ba? Kasi ang importante po, ay tayo mismo ay tayo po mismo ay mayroong gagawin na maganda. Di ba? Kung may gagawin kang maganda sa pang-araw-araw, ang resulta po yan maganda. Di ba? At huwag na po tayo mag-isip ng negatibo, yung mainggitin, yung nag-iisip ng hindi, masama sa kapwa. Nako, ayaw na ayaw niya ng Panginoon Diyos, di ba? Isipin natin kung paano tayo magkatulungan. Di ba? Doon naman po sa umiinom ng Amazing 4, di ba? Sinabi ko ganito ang dosage, kulang ang dosage. Sinabi ko ganito ang dosage, baka 1 month may magandang improvement na. Nakainom ka pala ng 10 or 15 days, wala pang improvement, ay kulang pa, di ba? So ituloy natin. Ngayon, doon naman po sa kulang ang dosage, sa 1 month, wala pang masyado, dagdagan natin gawin 2 months or 3 months. Ang importante, gumaling ka at saka isipin mo, ilang buwan ka na, ilang taong ka nagpapagamot, walang nangyayari. Diba? Pagkatapos sa Amazing 4, gusto natin, isang araw, magaling ka na. Meron pong mga ganyan na natutulungan, pero hindi lahat, depende po sa response ng ating immune system. Pero sa amin po talaga, mas mabilis. Kasi ang tagal ko na po sa supplement, pang-apat pong supplement ito. Pang-apat, diba? So, alam ko po ang mga nangyayari. Alam ko ang bisa ng ating Amazing 4 ng Mega 1. Compared po dyan sa mga produkto ng iba dyan, alam ko rin po yan. Hindi ko lang sasabihin sa inyo kasi mahirap na, kasi self-serving po yan. Lahat naman po yan magagaling. Kaso nga lang po, mayroon talagang pinakamabilis. Kaso nga po dyan, meron po tayong very safe. Meron pong very safe talaga. Sa amin, zero toxicity. Meron nakalagay na zero toxicity certification from Florida, USA. Di ba? So, ganun po yan, mga kaibigan, mga kapatid. Kasi, kaya nga sinasabi ko sa inyo, uminom na kayo ng gamot.
synthetic drugs. Pag sinabi mo po ninyong gamot, synthetic drugs. At uminom ka synthetic drugs, alam po ninyo yan, may chemical. Ngayon, dapat ang inumin ninyong supplement, dapat natural na. Diba? Kung okay po sa inyo. Diba? Kasi synthetic na po ang iniinom ninyo eh. Ngayon, kung supplement ninyo natural, mas maganda. Kasi nga, it attracts. Synthetic and natural, it attracts. Kung synthetic and synthetic, ano mangyayari? Diba? Sa science, it repels. Diba? Hindi ko naman pwedeng sabihin sa inyo ganyan kasi mamaya, diba? Ganun po yan. So, ay dapat natin maunawaan na ang buhay natin, tayo po, binigay sa atin ng Panginoon, pero tayo po mag-aalaga. Aalagaan po natin yan. Hindi po pwede po na hayaan lang natin, bahala na. Wala po kasing sinasabing bahala na eh. It's up to us. Diba? It's up to us. Tayo po ang gagawa. Tayo po ang gagawa ng solusyon. Hindi po natin dapat sabihin, ay bahala na eh. Diba? Bahala na. Okay, bahala na. Diba? Bahala ng buhay. Weather lang yan. Una-unahan lang yan. Bakit gusto mo bang mauna? Ang tanong, gusto mo bang mauna? Pangalawa, sigurado ka ba na hindi ka na ma-hospitalize? Hindi ka na makuma? Hindi ka na mag-suffer ng grabe? Diba? Paano kung nag-suffer ka ng grabe? Pasaning ka pa ng pamilya mo, mawawala ka na nga, pasaning ka pa ng pamilya mo. Diba? Mabuti kung natulog ka, wala na. Diba? Pero mayroon pa rin. Paano yung casket mo? Paano yung lupang pupuntahan mo? Gastos pa rin yun. Pinakamababa siguro dyan, 30-50 mil. Diba? So mayroon ka pa rin na gagastusin pa rin. Mayroon ka pa rin na mangyayari sa inyong meron ka pa rin na perwisyong mangyayari sa iyong pamilya. Pero pag inalagaan po natin, nagdasal po tayo sa Panginoon, most likely, healthy tayo. Most likely, habang buhay natin. Kasi, nakiusap tayo sa Panginoon eh. Iba nakiusap eh. Ano ba nakiusap? Ay ang Panginoon Diyos mapagmahal, sobrang pagmamahal sa atin. Hindi natin siya nakakalimutan, mas lalo tayo hindi kakalimutan ng Panginoon Diyos. Kasi nga po ang pagmamahal niya sa atin, sobra-sobra, hindi natin kayang ibalik sa Kanya. Di ba? Pero kinalimutan mo, bahala na. Total, ganun lang naman ang buhay eh. Ganun may mga tao, mga pilosopo eh. Yun. You will suffer the consequences. You will suffer the consequences. Pag nag-suffer ka ng consequences, huwag po natin sisihin ang Panginoon Diyos. Ang Panginoon po walang kasalanan, puro yan tama. Ang may kasalanan po tayo ng mga tao kasi matitigas pang ulo natin. Di ba? Yan. Matigas ang ulo. Doc Joey talaga matigas naman talaga ang ulo natin. Oo nga naman. Hindi malambot. Joke-joke lang po yan eh. Kailangan mag-joke tayo paminsan-minsan kasi lalo lang ngayong Sunday ay mahirap po masyado tayong sentimental. Doc Joey, pinapagalitan mo na naman kami. Hindi po ako nagpapagalit sa inyo. Nire-remind ko lang po kayo what is right and what is wrong. Di ba? Okay. So, Amazing 4 po, yan po ang flagship product natin. Yan po, Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C, very powerful, neutral pH po yan. Pwede po yan sa lahat. Yung akin pong apo noon, 1 month old pa lang, binigyan namin Miracle C. Tinanggal sa kapsula, kaunti-kaunti lang sa gatas. Napakalusog ng bata. Nang 1 year na po yung bata, nilagyan na namin ng Miga E, dinagdagan na namin. Ngayon po, 2 years old na ang bata, 2.5 years old na.
Yung multi-5 naman po, 5 mga mushrooms yan para mapalakas ang immune system. So ako po, paborito ko ang multi-5. Ngayon po, uminom mong 2 multi-5 capsule, isang Miracle C. Yung Mega 1 po kasi, inaano ko kasi wala pa yung order natin sa Amerika. Wala pa yung order natin sa Amerika. Pata may order ngayon, yung ating suki ng 11 boxes. Di ba? Yung Mega naman po, mga super fruits yan, super antioxidant. Kung uminom po kayo ng maraming gamot, kailangan natin super antioxidant. Napakagaling po dyan ang Miracle C, ang Mega A at Miracle C. Diba? Then ang Mega 1 po, yan na po yan, 21 ingredients. Nandiyan na po yan. May vitamin C, meron pong antioxidant, meron pong immune booster, merong overall health. Kaso nga lang po yan, ang kanyang milligram mas kaunti kaysa itong tatlong ito. Ang milligram po niya nasa 1/4 to 1/2 lang kaysa yung tatlong yon. Kaya para mas maganda, inumin mo na yung 4. Yan na po yung binansagan natin na Amazing 4. Diba? Kasi kung iisa-isahin mo, matagal na usapan. Kung Amazing 4, open close parenthesis yung 4, mas madali. Mas madaling tandaan. Di po ba? So, ganun po yan, mga kaibigan, mga kapatid. Okay. So ako, pag may mga health challenges, Amazing 4. Madali lang po, madali. Ang gagawin ko pang every 4 hours, 4 times a day, ang bilis po ng recovery. Within 3 days, mga sipon-sipon, mga obo-obo, mga lagnat-lagnat, hina ng katawan, ganun po ang ginagawa ko. Over fatigue, di ba? Nakakain ako ng bawal, yun, anuin ko niyan. Diba, na-stress tayo, ayun po yan. Diba? Kasi, bakit ko kukureputan ang buhay ko? Bakit ko pa antay na magkaroon ako ng high blood, high cholesterol, diabetes, yung creatinine tumatas, ayaw ko niyan. SGPT, ayaw ko niyan na tumaas, diba? Yung liver, ayaw ko niyan, kaya halos hindi tayo umiinom ng alak, diba? Yung puso, ayaw ko niya na magkaroon problema sa puso, kaya hindi ako nagsisigarilyo. Hindi ako kumakain ng mga fatty foods, karne, birang-bira po yan. Pero minsan nakakakain din tayo, paminsan-minsan. Siguro sa isang buwan, the most is 3 beses. Diba? Ginugutom ko po ang buhay ko. Kasi nga, mayroon tayong hinihingi sa Panginoon Diyos na humaba, healthy ang buhay natin para makatulong tayo sa kapwa. Diba? Ngayon, sabihin natin, kaya nga tayo nabubuhay eh. Kasi masarap kumain, kaya nga ako nagtatrabaho, kahit nga ako nagninegosyo, nagpapakahirap ako. Gusto ko lahat ng pagkain masarap kainin ko. O pwede naman po yan, uminom kayo ng Amazing 4 times a day. Diba? Kasi nga, para i-wash out yung mga chemical residue, yung mga fats sa iyong katawan. Diba? Mahilig pa kayo sa mga seasoning. Kasi masarap kainin ang seasoning. Di ba? Hindi ka na umiinom ng Amazing 4. O nag-build up na po yan ng problema sa katawan mo. O di ba? Prevention is better than cure. Di ba? Sinabi ko na sa inyo yung desiderata ni Steve Jobs. Di ba? Nasabi niya, ang kayamanan niya cannot do anything para siya gumaling sa kanyang mga karamdaman. Di ba? Noong bata-bata pa, nalaman niya yun, baka buhay pa siya. Because he died at the age of 56 or 57. 56 ata, oo. Ang batang-bata. Di ba? Kasi nga po, pag mayaman ka, powerful ka, rich ka, ang kinakain niyan, puro masasarap na. Okay naman po yan, pero kailangan po natin na magaling na natural supplements na iinumin kayo. Sa totoo lang po yan. Sa totoo lang po yan. Diba? Diba? Kaya po, sa aking mga nakikinig ngayon, para po kayo ay makadiscount ng malaki, makalibre, kumita, makatulong, mag-invest na po kayo sa amin. Invest as a diamond, the best po yan. 99.999999%.
nakikita po kayo ng malaki. Kung kayo po'y mabagal, pinakamatagal po ang 5 years na kayo kikita. Pero kayo po magmambilis, 3 years. Pero pinakamabilis kayo 2 years. Kahit 1 year pa lang kumikita na kayo. Ganun po yan. Remember po, ang palay, bago po kayo umani, ang palay, para kayo umani, 6 months po lahat yan, pati preparation. Kasi twice a year. Kung wala pong bagyo, kung hindi walang tagtuyot, twice a year. Pero iyon pong tinitil ninyo, halimbawa ang lugar mo sa kaugutan, kaugutan lang po yan. Hindi po yan magmumultiply. Hindi po katulad, halimbawa, ako nag-diamond dyan sa kaugutan. From kaugutan, mag-i-expand po yan. Yung mga nakukuha ko from kaugutan, mga kaibigan ko, makakakuha rin po yun sa iba't ibang lugar. So, yung pong grupo ko, lumalaki ng lumalaki. Nag-i-expand. Later on, nationwide na. Diba? Na negosyo namin, pare-parehas. Ito pong Unilevel, MHC Unilevel. Masama ba yan o mabuti? Hindi po masama, napakabuti, napakaganda. Kasi marami na akong business partners anywhere na hindi ko naman binabayaran. Nakukuha po ba ninyo yon? At ang kikitain ko po hanggang 7 ways to earn kasi nga po ako ay diamond. Ganun po yan. Maliwanag. Iyan po darating ang araw after 5 years. Pinakamababa po dyan sa aking estimate, 1M a month. Kaya ba ang 1 year na mag 1M a month? Medyo difficult. Pero kung talagang malakas ka, talagang masipag ka, ginagawa mo, magaling kang mag-motivate sa iyong mga leaders, pwede po. Pero po, hindi masyado ako dyan, kasi yan ay puro ka pa-invest ng mga tao para brasuan ka na ng brasuan. Diba? Hindi natural. 2 years, pwede. Pwede. Nagtatrabaho ka mga 8 to 12 hours a day, marami ka rin na gumagawa ng ganyan, pwede. Pero tingin ko po dyan, after 3 years, ang 1M a month, magaling ka, ginagawa mo araw-araw, possible. Okay. So, bakit ka pa? Bakit hindi ka mag-ano? So, iinumin mo, libre. Iinumin ng mga mahal mo sa buhay, libre. Diba? Libre. At ang kikitain mo ay napakalaki. Diba? Wala ka pa masyadong overhead. Ang overhead mo lang, pamasahe, yung gastos ng kakain, pamerienda, siguro kukuha ka na dyan ng sarili mong trainer. Kasi yung tao mo, kailangan mo yan, may grupo ka eh. Ikaw kasi, taga-motivate, kailangan may trainer ka. Kasi yung leadership incentive mo, napakalaki. Pag marami ka ng tao, ang leadership incentive mo, isang araw, pwedeng kumita ka 5 to 10,000 leadership incentive lang. Magkano lang sweldo mo sa iyong trainer mo? Diba? So, ganun po yan. Napakaganda po talaga ang diamond. Wala pa akong ganyan. Wala pa akong nakita sa talambuhay ko. Matagal na po ako sa supplement. Ginandahan ko na po dito. Tinodo ko na. Tinodo ko na. Kasi legacy ko na po ito eh. It's my legacy to the Filipino people. Okay. So, yan po ang natin dyan. Yan po ang ating... kaya sa amin, kami ang iniisip ko ngayon ay investor na. Bakit? Kasi kung puro lang po may karamdaman, alam po ninyo may mga karamdaman, ang mindset niyan, gumaling sa karamdaman. Pero yung magnegosyo, wala po sa mindset nila. Pag gumaling po yan, usually hinihinto. Kahit sabihin mo, mag-maintenance ka. Diba? Kasi sa hirap nga ng buhay. Diba? Okay. Pag yan bumalik, saka uli iinom. Diba? Okay. Ngayon, ang negosyante po iba. Ang negosyante, ang mindset niyang kumita. Ngayon, yung pag-inom niya, ay iinom yan kasi kumikita eh. Diba? Kahit walang karamdaman yan, alam niya, an ounce of prevention is better than a pound of cure, iinom yan. Diba? So, wala pong patid ang pag-inom niyan.
Kaya sa amin no, sa mga pinagalingan namin, ang mindset namin, humanap ng mga business partner na negosyante. Hindi po yung yung mga yung mga user. Okay naman ang user, nakakatulong po. Parang Pareto principle po 'yan. 80% will be delivered by the 20%, yun na po yung mga negosyante. And 80% will be delivered by the 20% will be delivered by the 80%. Yan na po yung mga user. Yan. Okay, maliwanag po. So, mas maganda po, makakuha tayo, mga business partners, mga negosyante. Di ba? Yung may mga mission and vision, mga visionary and missionary. Yan. Kasi po may mga karamdaman, ang lang po niyan, ang objective, gumaling. After that, yung iba nga, nahihiya pa mag-testimony. Bakit ka naman mahihiya? Na according to the Bible, anything good for you, we are obliged to share it to our fellow men. Di ba? So yan po ang yan po ang dapat natin maunawaan. Okay. No, pero yun po ninyo, nag-diamond ka. Pinakamatagal po yan na mabawi mong puhunan mo, 1 year. 1 year. Yung pong talagang mabagal na babagal ka, 2 years. Ibalik mo na. Magkano lang yan sa 1.5? 1.5, igawin natin 2 years, 36,000 lang po yan na interest sa bangko. The most is 40,000. Di ba? Dito po, isang buwan, ang 40,000, kayang-kaya po yan. Kayang-kaya. Di ba? Kayang-kaya po yan. So, yan po ang magandang balita. So, lahat pong gusto pang pumunta dito, we are here hanggang, kung wala po kayong text, walang pumunta talaga, baka 11:30, umalis na ako. Diba? Kasi malayo-layo din po ang ating appointment. Pero kung may mga tao, 11:45. Hindi, bukas na lang. Bukas naman tayo. 19 o'clock po ako andito, bukas. At yung mga taga-Bakakay naman po, yung gustong pumunta sa Dorotea, mag-text kayo sa akin bago pumunta para sigurado tayo. So, ang aking pong numero, 0998 975-8121, 0998-975-8121. Yung mga taga-Ginubatan na gusto magnegosyo, gusto pang mag-abil ng ating mga produkto, mamaya po andyan tayo sa Ginubatan, may luncheon po tayo dyan, may leaders meeting, mga few dyan po tayo sa second floor sa Wardes Restaurant. So kayo po ay gustong bumili, gusto ninyo mag-member, punta po kayo dyan. Okay. At we'll be there mga 11:15 siguro hanggang 12:15 hanggang 1:30. Unless otherwise, mayroon pang mga katanungan. At once again, 0998-975-8121. 0998-975-8121. At yan naman po yung ating Miss Migawan and Diamond sa dyan po sa Ginubatan. Si Amazing Mega Diamond Arlene C. Pabilonia ay ang kanyang numero ay 0946-051-9050. 0946-051-9050. Okay. At andyan din po si Amazing Sapphire, Edeline Miranda. Pakihanap na lang po ninyo at sa Monday siguro, makuha ko na yung mga numbers nila para naman ay tayo ay yung mga area kasi natin ay binibigay na natin para po ay matulungan. Katulad po ni Amazing Miles, nasa Binugsakan lang po yan. Kung kayo po ay nasa nasa Ligaw, malapit lang po sa kanya, di ba? So, ganun po ang mga proseso na natin. At meron na po talagang kaming tarpaulin na yung pong ating mga
dealer ay bibigyan na po mga distributor natin, meron na po silang tarpaulin doon sa bahay nila o sa kanilang trabaho o kanilang tindahan. Doon naman po sa mga miyembro, available din po ito in a very minimal cost. Minimal cost. Okay. Para kayo malaman nila na kayo po'y umiinom, mayroon kayong stock. Ang kailangan kasi dito, maglagay kayo, at least bumili rin kayo mga tigdalaw, tatlong mga healthy drinks, berry soap, at Amazing 4, meron kayo at isang box each. Para pag may pumunta, umiinom na kayo, meron pa kayong maibinta. Di ba? Kaya po dito talaga, dapat mas maganda yung mag-in ka is gold. Minimum gold. Emerald, sapphire, ruby, pearl, or diamond. The best ang diamond. Okay, maliwanag po yan. So, yan po ang aking mga advice sa inyo na para po tayo ay mas maraming matulungan at tayo naman mas madali natin maabot ang ating mga pangarap sa buhay. Okay. So, yan po ang ating gagawin. Then, maya-maya po ng kaunti, ipapaplay po natin kay Kuya Manny. Marami pong mga testimonial. Marami pong mga testimonial. Siguro 20 minutes from 10:10 to 11 to 10:30. Bago babalik tayo ng 10:30 para naman about the products muli. Then, mga 20 minutes po about the Unilevel, Unilevel business program natin. Para mas lalong maunawaan ang ating mga kababayan. Okay. So, yan po ang ating gagawin. Kaya wag po kayong lilipat ng programa. Wag po kayong aalis sa inyong FB Live. 10:10 po, marami tayong mga testimonies ang ating mapakinggan sa PBNDCGB at piniprepare na po yan ni Kuya Manny. Yan. Ang ating gwapo at napakabait na technical assistant dyan po sa PBNDCGB. I think more than 30 years na dyan si Kuya Manny. Di ba? Diyan na siya binata pa andyan na siya. Sabi, talaga yung mayroong tinatawag na loyalty award. Di ba? May loyalty award po yan na tinatawag. Di ba? Okay, so sa lahat pong gustong makapag-avail ng ating Amazing 4 or Mega 1 na other healthy drinks natin, ay pwede po magsadya sa ating booking office sa harap po ng Food Panda in Bangko Sentral ng Pilipinas, Cabangan West Barangay 18, Legazpi City, beside Angeles Cake. Yan. At we are open today hanggang 11:30 or 11:45. Kaya I need pumunta na kayo mas maaga or pwede kayo mag-contact sa 0998-975-8121, 0998-975-8121. At bukas po alas 9, bukas tayo hanggang alas 6. 10 o'clock po ay andito tayo para makadaw. Lalo na sa mga baguhan po para ipaliwanag namin sa inyo ang Unilevel. Then, yung mga investor, mga negosyante, gustong kumita, kahit ay pwede namin kayong matulungan. At bukas tayo, Tuesday, Wednesday, Thursday po, sarado ang booking office. Balik po namin ng Friday. Kasi po may simple opening po kami sa Thursday dyan po sa famous Dorotea Resort ni Ispa, locate Barangay Kaugatan, Baka kay Albay. For relaxation, rejuvenation, enjoyment, go to Dorotea Resort in Ispa. Usually po dyan sa Dorotea ay grupo-grupo na po. Hindi po kami yung paisa-isa. Usually po kami private. Kasi nga po iniiwasan namin iyong COVID-19. Kasi ang pamilya, pupunta dyan, siyempre alam nila, healthy sila. Alam nga naman iyong pamilyang may COVID na pupunta dyan. Di ba? Naka-quarantine na yan, naka-lockdown na yan. Di ba? Kaya kami po, for pamilya, close group, yan po ang pumupunta dyan. Hindi po kami
ano nang paisa-isa. Mag-walk-in kayo isa-isa, hindi po pwede. Nag-iingat din po tayo. Yan ang importante. Okay. So, yan po magandang balita. Kailangan po natin tuloy-tuloy na tayo kasi July na, malapit na. August, birthday na ng inyong kapatid na si Doc Joey Bitito. Then September, na po yan. Malapit na naman ang December. Mamaya naman yan, 2022 na, eleksyon na. Diba? O, election favor na. O, pag election favor na, nako. Diba? Sana wag na po magbatuhan ng baho. Yung ano lang po, yung gagawin na lang ninyo. Ano po ang tunay ninyong programa? Yung sigurado po na mangako tayo sa bayan, yung gagawin natin, di ba? Ganun po dapat ang gawin natin. Dito po itong 2022 election, kailangan po maging wise na tayo. Ito po ang maano ko sa inyo. Magdasal tayo, pag-aralan po ang ano ng kandidato, yung mga nakaraan, at saka yung kanyang gagawin na programa. Di ba? Huwag po dun sa pera. Kung binigyan ka ng isa ng 1,000, yung isa 100, yung nagbigay ng 1,000, di malaki po ang babawiin yan. Di ba? Yung 100, malit ang babawiin. Pero pag-aralan pa rin ninyo po ang ugali ng dalawa. Di ba? O, ganun po yan. O, kung yung hindi nagbigay, wala siyang babawiin. Tingnan naman po ninyo kung kapublish siya. So, mas maganda yan, alternatibo, di ba? So, ganun po yan, mga minamahal kong kababayan. Huwag na tayong padala-dala sa kailangan ang Pilipinas ay umasinto na ng todo-todo. Kaya andito po kami para tutulong kami para umasinso ng todo-todo ang Pilipinas. Small fry lang po kami, pero yung maliit, yung po nakakapuwing. Ang maliit daw yung nakakapuwing, hindi yung malaki. Okay. So mga kababayan, magpapaalam kami pansamantala kasi ipi-play na po ni Kuya Manny yung ating mga testimonies sa mga nakainom ng Amazing 4, Mega 1, Amazing 3 at iba pa. So Kuya Manny, please take it away. Maraming salamat. Don't go away. We'll be right back.